Isinagawa naman po sa bayan ng Natividad, Pangasinan ang IKA-12 batch ng Swine Dispersal Program noong Hulyo 15 para sa mga benepisyaryong naapektuhan ng African Swine Fever at mga nagdaang kalamidad. Ayon po sa lokal na pamahalaan ng Natividad, alinsunod po ito sa Integrated National Swine Production Initiatives for Recovery and Expansion. Ito po ay proyekto na naglalayong suportahan ang pagbangon ng mga hog raisers sa pamamagitan ng pagpaparami pa ng mga ipinamahaging alagang baboy. Batay sa pinaka-latest na update ng Department of Agriculture noong Hunyo 26 ng taong kasalukuyan, 2 bayan sa Pangasinan ang nakapagtala ng ASF cases. Ito ang IKA-12 batch ng swine dispersal na isinagawa sa bayan sa ilalim ng naturang programa. IFM News. IFM News. IFM News.